secret mo? Karoon po ako ng isang relasyon sa may asawa. Then, may asawa din po ako. Nagkagusto po ako sa kanya. Pumari po siya ng asawa ko. Maganda ba? Sino kamukhang artista? Si Alex Gonzaga. Nakita ko na lasik na yung misis ko. So, sinipti ko na rin siya. Pinapahinga ko na. So, nandun din sa bahay mismo ng babae na yun. So, bumalik ako doon sa pinag-iinuman namin. So, doon ako na medyo may bakanting chair doon sa may tabi niya. Doon ako naupo. Then, nagkaroon na rin ako ng pantasya sa kanya. Kasi pag nakikipag-inuman yun, nakaka-short lang palingalinga lang yung mata ko. Hanggang sa yung sinasabing pag may alak, may balak. Ayun, gumalaw na yung aking kamay. Sinadya ko talaga ipatong sa may hita niya na naka-short lang siya. So, naakit ako doon ang puti-puti talaga, Gigi. Tinapik niya lang ng konti yung kamay ko. Sabi ko, sorry. Tumayo ako, tinignan ko yung misis ko sa loob. Medyo masarap yung pagkakatulog niya. So, bumalik ulit ako doon sa upuan ko. So, ganun ang nangyari ulit. Sinadya ko na naman ipatong yung kamay ko doon sa malalabanos yung hita. So, tumagal na yun siya, DJ, ng mga ilang minuto na hindi niya tinapik. So, pagkiramdam ko parang nagustuhan niya rin. Sobrang kaba ko talaga Siyempre, yung mga kasama namin, mga kaibigan niya, nandun sa may harapan namin. Sabi ko, mag-jingle muna ako. So, pumunta ako. Ang CR nila, medyo may kalayo ng kunti. Nabigla ako. Sumunod siya. Pumasok, ang madaling salita, pumasok siya. Sabi niya, halika nga muna dito. Tinanong niya ako. Sabi ko, bakit? Ako naman si lalaki. Pero kasi mga oras na yun, hindi ko na talaga napigilan sa sarili ko Inis ko na siya. Kaya ngayon may nangyari sa amin doon sa loob ng CR. Kami pa po. So, mayroong mga pagkakataon na hindi kami nag-misis. Sabi ko, hindi ko na rin kinukuhan baka nandun na asawa niya or ano. Pero gano'n nga, parang tuwing naisip ko siya pauwi, siya na talaga yung namimiss ko. Magaling kasi. Nasaan si Kumare? Meron ba kayong lihim na relasyon ni Kumare o kumpare? Yung totoo, meron no? Ay wala. Doon lang tayo sa safe. Talaga nga naman, oo. Bakit mo gagawin yun sa asawa mo? At bakit mo naman gagawin yun sa kumare mo? Yun ba yung tinatawag nilang tawag ng laman? Alam mo may season sa ganyan Kung ang season po ngayon ay rainy season, meron din tayong tinatawag na taglande season. Charot with harot. Kumbaga sa aso na babae, meron ding ira ang tao na in-heat. Kala mo sa tag-araw, in-heat? I mean, ang hit pala yung sa tag-araw. Tapos kapag rainy season, in-hit. Charot! With harot. Anyway, kabisyo, naway ang mga desisyon mo sa buhay ay laging tama. Kasi kapag tama ang pinipili mo sa buhay, hindi magiging komplikado ang iyong sitwasyon. Tatandaan mo, kabisyo, na we are the product of our own choices in life. Kaya naman, ang magandang gawin, piliin mo ang tama. Piliin mo ako. Charot! With harot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocky Tera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.
ginamit ako ng kaibigan ko para makakulimbat ng pera. Siguro yung pangalan ng kaibigan mo ay John Michael. Yung on John lang, pag Michael langan. Charot with harot. Kidding aside, kabisyo, bakit nga ba may kaibigan tayong pinaglihis sa mangga? Kasi manggagamit. Bakit nga ba may mga taong mukhang pera? Pero yung tao, walang pera. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kung nagkapag-FO na kayo ng kaibigan mo as in friendship over ng dahil sa pera, negosyo, kung ano man, kailangan mo itong mapakinggan. Kasama ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1